Okay, hello guys. Good morning, good day. No, so natapos na natin yung pointillism and this time naman yung cross hatching naman. Okay, cross hatching and pointillism are two different techniques of shading. No? Ito yung ah, ginagamit natin para magmukhang 3D yung ating gawa, no? Para hindi siya magmukhang flat. Okay? Hindi ko alam kung paano ipapwesta yung papel ko kasi wala akong CP na ginagamit. But syempre, we will make adjustment. No? Yan, mukhang iyon. Mukhang dito. Yan, sige. So, ang gagamitin nating object for the shading is yung circle kasi mas madali siyang i-shade. At the same time, mas madali nyo makikita yung direction ng light from lighter to darker side. No? So, first step, syempre, i-drawing natin yung shape na napili natin, which is circle nga. Yeah. Okay, kapag magdodrawing kayo ng shape, mga bata, lalo na circle, i-ano nyo lang, tuloy-tuloy nyo lang yung, yung pag-uwi. Okay, yan. So, mukha na siyang circle. There you go. Mukha na siyang circle talaga. Inisip ko lang yung lens, mukha madumi. Yan. Okay. So, i-define lang natin ng konti yung line. Dito may pwede niyo pwede niyo i-darken since ito naman yung ating darker side, no. Parang dito kasi, guys, parang dito yung source natin ng light. Kunyari, ito yung source natin ng light. Yan. So, parang dito yung liwanag niya, no. So, yan. So, diyan yung liwanag niya. So, dito yung lighter side, no. Tapos dito yung darker side. So, once nakuha niyo na yung shape na gusto nyo, no? Pwede na kayo magbura. Reminder lang, pag nagbubura, dapat magaan yung kamay natin sa pagbubura para hindi siya nasisira. No? And then yung kanina, yung ginamit nating paraan ng pagguhit, ay napakagaan din. No? Kasi pag madiin, hindi pa naman siya kasi dapat define line, no? Kasi nagsisimula pa lang tayo. Pag madiin siya, mas mahirap siya burahin. Konting taktak at konting pagpag, okay na siya. So dahil nga cross-hatching tayo, no? Sa cross-hatching kasi gumagamit tayo ng dalawang line na nag-intersect o parang gumagawa tayo ng maraming X. So una, gawa muna tayo ng line na pa-slide upward, no? Tapos magaan lang talaga. Tandaan nyo, dito yung lighter side, dito yung darker side. And then, pag nakagawa na kayo niyan, yung isang line naman, no, yung pababa naman. So, i-flip ko yung drawing ko, yung paper, no, to make another set of line. Ayan. So, kung nakikita nyo, meron na tayong dalawang line, no? Yan na yung tinatawag nating crosshatch. Ang gagawin na lang natin ngayon, ulitin lang natin yung process, no? Yung una nating step, yung maguguhit tayo ng upward line, no? This time, yung pangalawang natin, medyo
dadagdagan natin ng konting pressure o medyo bibigatan natin yung kamay natin sa pagguguhit. So, ayan. So, nakikita nyo, medyo mas kita na siya. No? Then, ganun din. Ulitin natin yung step na para naman dito sa kabilang side. No? Sabi ko nga, habang tumatagal, lalo siyang dumidiin. No? So, ulitin lang natin yung process hanggang sa masatisfied na tayo dun sa ating nagawa. Then, kabilang side ulit. Yan. Again, sa kabilang side. So, gaya ng sinabi ko, habang tayo ay tumatagal, no, lalo natin siyang didiinan para makuha natin yung shade na hinahanap natin. Dito sa kabila, yan, dito sa taas, pansin nyo, wala siyang shade kasi dun nga yung tatamaan ng ilaw, no, iniwanan. Pero actually, meron din yan. Then, balik tayo ulit dito sa, yan, hindi ko alam kung saan yan. So, just repeat the process hanggang you are satisfied, no? Yun. Tapos habang nabubuo siya, lumiliit na yung inyong sinishade, no? Kasi dito na tayo magpo-focus sa baba, which is dapat mas dark. At the same time, medyo i-define nyo lang konti yung line dito, no? Yan. Kasi kanina, although diniinan ko siya, syempre may mga lines na nalampas. Okay, actually lahat naman yan, no? Hindi na natin, no? Gagawin na natin siya mas visible. Yan. So, dahil visible na siya, nakita nyo, dahil visible na siya, yung mga excess line naging visible na din. Para ma-correct natin yan, gagamit tayo ng pencil, syempre. Or eraser. No? Yan. Ano natin, tanggalin natin yung mga sumobra. Tandaan na sa side na to mga bata, medyo manipis na lang yung line. No? Dahil siya yung tinatamaan natin ng liwanag.
Yan, konting ihip lang, okay na. And then, para mas ma-define natin talaga dito, gagamit ulit tayo ng eraser, no? Gagawa tayo ng circular path, no, sa pagbubuta. Parang letter C. Yan. So, meaning, on this side, maliwanag talaga siya, no? Then yan, yan siya. Then close, ano ulit, finishing touches na lang tayo, no? We are just going to repeat the process hanggang makuha natin yung shade na gusto natin. Ako kasi I'm not satisfied pa. No, hindi pa ako satisfied or hindi pa ako ganun ka-satisfied dun sa kinalabasan ng ating gawa. So yun lang, ulit-ulitin lang natin yan hanggang makuha natin yung shape o yung shade na gusto natin. Okay? Mga bata, okay lang yan kung sa tingin nyo hindi kayo nagagandahan. No? Magtiwala lang kayo sa gawa nyo. Eventually, makikita nyo pag natapos yan, maganda pala. Yan. Then, nakuha na natin yung shade ng black na gusto natin. No? So, ayan na siya. So, the next thing to do is yung shadow na lang. So, hindi pala siya circle talaga. No? Gawa natin ng paraan. How to make it circle. So, ayan siya. So, next na gagawin natin is yung anino niya. So, sa anino, ano din tayo, no? Cross hatching din. So, light lang muna. Ayan. Oh, kung nakikita nyo, light lang muna. Ayan. Then, cross hatch natin ng isa pa. No? Ayan. So, ayan. Cross hatch pa rin natin siya. Ulit-ulitin lang natin kasi dapat syempre, di ba, kapag shadow, mas darker yung ano niya, yung shade niya. No, tapos yan. So yan na siya. So final step na lang, medyo etong part na to didiliman lang natin. Kasi ito yung part na may shadow eh. So medyo uh, diliman natin siya, no.
And attention na kayo mga bata, hindi ko maitama yung camera angle ko. And yun, yan yung tinatawag natin na cross-hatching technique. No? Kung saan naipakita natin na mukha na siyang three-dimensional. No? May part na light, ibig sabihin siya yung naliliwanagan, and then may part na dark, which is siya yung part na hindi nakakatanggap ng liwanag. So, gamit yung technique na yan, mula dun sa flat na drawing natin na mukhang nakadikit dun sa ano, this time mas mukha siyang nakaangat or buhay, no? Yun. So, lagay ko lang yung pangalan. So, yun. Cross-hatching. So, sana na-gets nyo yung paraan ng paggawa. Sana ay makagawa kayo ng sarili nyo. No? Hoping na makagawa kayo ng ano nyo, ng sarili nyo, at sana pag nakagawa kayo, ano na, post nyo sa GC. Sinasabi ko kanina, kunyari nandito yung araw, no? Kunyari yan yung araw. So yung liwanag niya ay andyan, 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 diba? So, ayan. Again, cross hatching. So, dyan natatapos yung ating lesson for cross hatching, mga bata. Talaga ang technique lang talaga sa mga ganitong bagay ay practice. No? Pag hindi tayo nagpa-practice, hindi tayo gagaling. And kapag lagi naman tayo nagpa-practice, mas mabilis tayong gagaling. Okay? So, that's it. Happy Saturday. No? Sana gawin niyo yung mga activity. Okay? Again, this is your teacher Carlo, and goodbye.